Isang magandang araw sa atin mga idol. Magkikilaw tayo ng tutuway mga idol. Ito suka idol. Saka kanin bahaw. Manalangin muna tayo mga idol. Kain tayo mga idol. Ayan mga idol. Kumusustahan kayo ito mga idol. Shout out nga pala kay Dada TV mga idol dyan sa Romblon. Shout out dyan din sa sa Alindahaw. Yan kay Lale. Yan lahat ng taga Pugapo. Shout out. Shout out po. Shout out din sa Rinring Glass. Shout out din po sa diyan sa Gimba, Bulacan. Yan po. Kain po tayo mga idol. Sarap to mga idol.
Itong tuway mga idol, nasa ano lang, nasa putik ito mga idol. Diyan sa ano, kinukuha sa yung tabing ispan diyan. Ang expert lang nakakita nito mga idol to. Tuway. Yan mga idol oh. Yan. Sarap talaga mga idol. Sarap talaga mga idol. Ubus ang kanya no. Maraming salamat po mga idol sa walang sawang suporta po ninyo sa akin. Sana po suportaan po ninyo, paki-subscribe, paki-like, and paki-share na din po. Maraming salamat po. God bless.